today's episode, pag-uusapan natin kung paano nga ba tayo makakapag-cope up sa lahat ng mga goodbyes na kakaharapin natin. Sige nga, pag-usapan nga natin yan. It reminds me to check myself. How much do you love that person? Do you lose the love with distance over time? Or do you keep revisiting the love? Pag hindi mo na nire-revisit yung love na yun, that that's when you lose the good and goodbye. Kasi you are, you're essentially erasing away the person. Mm -hmm. So, but, pero, I keep revisiting. Like, for example, ito yung may mga, may mga taon na nung nawala sa kanyang person na yun, I go to places na common sa amin. Like, for example, meron kami restaurant na kinainan. Mm -hmm. Ang order niya, milkshake, pizza, spaghetti, cake. For like four or five years, pupunta ako sa same restaurant yun yung in-order ko. Just to revisit the love. Kailangan sa mawala na ba yung power nun? Is it the epitome of feel the pain until it loses its power? Hindi not oh, no, not really. Not to lose its power, but more parang it's more like um i-ingrain sa akin yung pain. Pero not because it's painful, but because it's a it's a sticky note. Mahal mo yung tao na yan. Pag iwan well, pag hindi na siya hindi na siya ganun, yung pain yung pain can go one way or another. Pain can destroy you pain can keep you going too. Tama. Parang alam mo yung feeling na nawala lang yung tao, pero yung pagmamahal mo, tuloy-tuloy pa -tuloy rin. Sticky parel. note eh. Uh -huh. I-remind mo, mm -hmm. mo yan. Ganyan-ganyan yung ano, naalala ko lang because of kwenento mo, meron akong experience na ganyan. Parang, hindi ko alam kung weird, pero, doon ako nag-cope up. Mm. Naalala ko na that person, nawala siya sa akin, or the last time na nakasama ko yung specific person na yun is Thursday. Alam mo ba kuya, every Thursday ng buhay ko hanggang sa masanay ako, hanggang sa kusa na akong napapagod, hanggang sa hindi ko naalala, ay shucks, Thursday pala ngayon. Maniwala ka, nandun ako sa, sa Torre Lorenzo, yung may Starbucks doon. Torre <laughs> Tama <laughs> ba, Torre Lorenzo, di ba? Oo, Ang layo, o, Torre Lorenzo. Ah. Eh, kasi laki kami mm. kaming malate. Eh. Nandun ako kuya, every Thursday. Mm. Hanggang magsasara yung Starbucks. Mm. Hanggang sa nasanay na ako ng Thursdays na wala doon. Hanggang sa nasanay na ako nang wala yung tao. Mm. Hanggang sa nasanay na ako na tapos na yung goodbye na yun. Parang mm. yung goodbye kasi na yun may latak. Mm. Tapos as you go through that process, syempre wala eh. Ikaw lang mag-a-analyze sa, mag -re sa sarili mo, mag-realize mm. ka. Parang ka nakikipag-meeting sa sarili mo. Tama ka dun sa may na-discover ka eh. And since natawid tayo doon, alam mo yung feeling na anong good dun sa goodbyes sa mga relationships? Like hindi lang romantic friends, people in general, family, family-family, alam mo yung ganun. Ako feeling ko, ano cliche man, sinasabi nila na the good thing about it is uh, may mahanap ka na strength sa sarili mo na hindi mo pala alam na meron ka nun. Kasi minsan, may mga pamamaalam na kaya pala siya masakit. Kasi pinipilit natin kontrolin yung mga bagay na hindi naman naman talaga natin kontrol. Mm. Hindi naman na kasi natin pwedeng pilitin yung isang tao, isang pagkakataon na hindi hindi ka aalis kasi gusto ko pa eh. Mm. Hindi pala ganun. Parang mm. buong buhay mo, laging ikaw ang nasusunod. Eh, hindi ko kaya. Gawin natin. Kaya natin to. Pero without realizing na may mga may mga pagkakataon pala na I think it's God. Sinasagad ka para pag nasagad ka, hindi ka nalilingon. Mm. So I don't so I don't think kung kung maganda ba siyang um, lesson ay hatid yung goodbyes na inayawan mo nang una pero wala kang no choice eh sa mm. lingwahe kong ay Siguro let's let's clarify no. Hindi talaga hindi well, on one hand, we're trying to find you know the positives in adversity. But you don't force that, eh. no. So uh, while, we, while we were having this conversation, niisip ko lang, may good butalaga in goodbye, and I, and I realized as I was going through this conversation, I was picking up, I was picking points and views from you. Maybe we can put, you know, meaning in good. Yeah. G o o d. G o. G. Get out of get out of the way. Let God in. Oh, good. Ganda. Sabi niya, sabi, naisip ko lang, marami kasi mo na mababasa. Ang <laughs> kilala mo ko, palabasa ako. So, I'm trying to consolidate everything. So, especially ito kung, kung ka kay Lord, may mga times na goodbyes makes you question yes. yung relationship mo with God. Ang lagi mo sinasabi, ang, lagi nilang, ang, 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 always lagi mong babalikan is, some way, somehow, God has, has a reason. You just don't know what, eh, ano kung ano ko ku ano yon what's in it for me pero those with spirit, spiritual strength finds a way to carry on knowing that God is with them yung next na o is um, observe observe the purpose mm -hmm. um, sabi nila kapag ka kapag ka nawalan ka you lose track of your path parang nadederail ka Sometimes, when when you feel the pain in goodbye is too much, you let the derailment happen. Pero sometimes, the pain will allow you to take a step back, look at the path. Masakit man ito, pero can I carry on on the same path? Or tama, maderail na lang siya? Ganyan, diba? tingnan mo kung saan ka kung, kung, kung tama, kung maderail ka, bad, good thing or bad thing pa yun, so be it. Yung O is um, when after you observe yung ano yung observe the observe the the, the realities no? no. sorry, observe yung yung purpose. You also observe the realities. Uh, the, per, the the person whoever is gone. What's in it for me now? How how do I find a way to keep carrying on in life? But more importantly, letter D. When you let God in, you observe and finalize still the purpose despite the loss. Mm -hmm. You observe reality despite the loss. You declare victory. Yun. Sometimes, the pain will allow you to emerge victorious. Pero it's not enough until you declare that you've come out of it despite the loss. Mm. And sometimes it, it can be it can be interpreted in such a way na ano bayan. parang ang dali, dali sabihin true hindi siya mad madali siya sabihin mahirap siya gawin pero what's life without carrying on anyway tama 'di ba kasi sabi nga 'di ba hindi naman hihinto ang mundo dahil lang sa pagkawala ng isang tao so i mean in general ah loss of loved ones na nasa heaven loss of loved ones na iniwan ka o wala ko naisip ko nga doon sa sinabi mo eh na minsan when you step back you see a better view uh oo -oh. Diba, meron din yung halimbawa, kakahabol mo sa tao, naiiwanan ka pero wala ka nang inaabol, napupunta ka sa edge. Pero pagdating mo dun sa edge, makikita mo yung mas magandang view, yung perspective, yes. yung horizon. Yes, because sometimes Living uh, is opening many possibilities. Mm. Para kasing pipiliin mo lang yun eh, magii-stay ka ba? Pero lagi kang nangagam agam-agam, mm. lagi kang takot. Sabi nga nila, di ba, parang in a relationship, um, find the love that feels like home. Not like, uh, not like, parang ka naglalakad sa eggshell. Mm. Na nag-iingat ka. Mm -mm. So minsan, yung goodbyes, binibigay siya sa'yo para mabigyan ka ng maraming possibilities. Mm. Para siyang ano eh, yung, uh, yung sakit na nararamdaman mo, it's like yung tirador. Uh -huh. Bawat kabig sa'yo pahila because of the pain of losing someone. Siyang tira mo palayo. Mm. Pag nag-let go ka na, okay. Feeling ko ako, dun ako, ako personally ah, kasi nga hindi mo na alam eh, just ko kung may time machine lang tayo, yung time machine na pang future, mm. di kaya mong planuhin eh. Mm. Pero kung wala, sabi nga nila, faith is like believing on something that you don't see, pero alam mong nandun. Mm -hmm. Pag sinubukan mo mag-walk sa path na yun, pag may mga taong gustong mawala sa'yo, let them go. Kasi hindi mo pwedeng ipilit ang hindi para sa'yo. Sabi nga nila, kung para sa'yo, kahit anong bale-balentong at ikot-ikot, babalik at babalik sa'yo. Mm. Pero kung hindi yan para sa'yo, kahit anong ring bale-balentong at ikot-ikot mo, nasaktan ka na at nabugbog at nabugbog lahat, hindi ka, kung hindi talaga siya sa'yo, hindi-hindi siya mapupunta sa'yo. So tama, I think yung g o o, -O d mo, <laughs> Dahil ang bilis mo mag-isip doon, hindi ako nakapag-isip. Dahil mo susunod mag iisip ako yung <laughs> ano, intelligence. I-N-T-E. Huwag <laughs> <laughs> naman, oo eh. Okay, baka manginig ka dyan. <laughs> <Okay>. kaya, na, <laughs> ah, parang, kaya naisip ko lang yung sa G-O-O-D kasi I, I found myself in the zone. Mm -hmm. Kasi parang this is a conversation that I've I've always had with really close-knit friends na mm -hmm. parang I can be myself when talking about such things. Kaya bigla ako naisip G-O-O-D. Kaya naisip ko rin yung pain, di ba? Siguro, naalala ko lang siya, Tirador. Ha. Yung sa Tirador, hmm. may nagsabi sa akin. Ganda nung sinabi sa Tirador, pero naalala ko yung may nagsabi sa akin. Gaano ba kalakas ang tira ng Tirador kapag ganto lang ang hatak o kapag ganto lang yung hatak? Imagine pain as yung rubber band. You never, you're never gonna find the strength to catapult the stone kung hindi mo hahatakin to its extent yung, yung, yung goma. Yung pain is yung goma you're you're gonna be you're you're gonna be in so much pain. Pero you, pero pagka ni launch ka. Pag ni launch mo, that's you, that's you carrying on in life. Pero may option ka din eh. Pag tinira door mo, natakot ka na baka maputol, ibabalik mo. Huh. That's life stopping as well. So it's a choice. And, and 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 I'm saying this because it is important. Na as much as it is a choice. Mm -hmm. It is a choice because timeline mo yung paghandle handle ng pain because of goodbye. Don't force it. Ito yung extension to na sinabi ko kanina about observing reality. Nawalang ka, may goodbye, umiyak ka, magwala ka ang gusto mo. Yell to the universe na nawala siya, nasaktan ako. Pero after that, release. Oh, Tsaka, <clears throat> yung mga goodbyes kasi, yes, eh? Sabi mo nga eh, mahirap siyang hanapan ng good. Hindi talaga, mahirap talaga. Mahirap talaga, pero alam mo, lingunin mo yung buhay mo. Ikaw ah, personally, or itong mga nakikinig, pag nilayan mo lang, di ba ni minsan sa buhay mo, kahit isang pagkakataon, naranasan mong nasabi sa sarili mo na, ay, buti pala, nawala yun. Mm. Buti pala, tiniis ko. Buti pala, kinaya ko. Kasi mm. alam mo, minsan may mga pagpapaalam, kuya na ganito ah. Buti pala, iniwan mo ko. Mm. Kasi kung di mo ako iniwan, hindi ako aalis sa sitwasyon mo yun. Mm. Eh yung sitwasyon na yun, is hindi na siya makaka makakabuti sa'yo as a person. Mm -hmm. And I think, um, whatever it is, o kung ano man yung reason ng pagkawala mo doon, do pagkawala ng isang tao sa'yo, technically the goodbye mm. There's really good in goodbye, Di ba? I've always wondered, no, bakit masakit ang pagpapaalam, pero may good in the word. Oo nga, parang ano. bata pa lang ako sila like iniisip eh parang may profoundness to the mm -mm. term hindi ko lang alam kung bakit feeling ko kasi bata pa tayo to, to experience the pain mm -mm. of mm -mm. parang letting go pero uh -oh. you'd you'd find it parang as you go along as you grow may may mga may marami pa akong kwento about goodbye uh -oh. and I don't want to spend so much time with that kaya alam mo ang ginagawa ko mm. every time na may mga goodbyes na nangyari sa buhay ko miga mm. ako dun sa masarap kong kama <laughs> Alam mo kasi, <laughs> at the end of the day, kahit ang daming moral support kang nararamdaman, ha, mm. I mean, hindi ko minimenos At the end of the day, mag-isa kang yayakap sa sarili mo habang nakahiga ka sa Salem bed mo. malika ka doon. Bakit at, mo ko kinukontra? Meron pang yung mayakap sa'yo. Sino? Yung mismong kama mo. Ay, oo nga pala. malika ka doon. Oo, kaya alam mo, sa lahat ng good na pinagdaanan ko, at pagdadaanan ko sa mga darating na araw, alam kong yung Salem bed ko lang ang aking makakatuwang. Alam mo niya, alam mo, alam sa totoo niyan, makaisang daang good ka man, ba, okay pa rin yung kama mo, ilang yakap pa rin ibibigay sa'yo niyan. At ang malungkot doon, ilang pang <laughs> sa sobrang kasing ganda ng craftsmanship. At tibay. Ng tibay uh -oh. yung, Warranties. Yung, Warranties. yung... Warranty. Sana all may warranty, no? Yung pag sinaktan ka, balik ka lang, uh -oh. kita. <laughs> oh, six months. Six, uh -oh. ay, dapat pala binibigyan natin ng warranty mga tao sa buhay uh -oh. na. Meron ka lang isang taon para ipagamot yung sa... Ay, meron ka lang isang taon para ayusin yung sarili mo, balik ka sa akin. Pag, pag, pag nag-goodbye ka sa akin, one year lang ako dapat pwede masaktan. Pag uh -huh. nasaktan ako over one year, cut. Diba? Wala ka ng warang. Pero ang Salem, uh -huh. lifetime. Lifetime. May uh -huh. legacy at saka may uh -huh. legacy yan of uh -huh. parang durability. Uh -huh. um, elegance. Elegance. Craftsmanship. Uh -huh. ba diba? Comfort. Uh -huh. ba diba? And strength. Kasi pag Salem, kahit gano'n man kabigat yung nararamdaman mo, Kakargahin ka niyan. Oh, alam mo, Totota, wala tong halong channeling kwak-kwak. Pag nalulungkot ako ngayon, hmm. pag napapagod ako sa trabaho, sa isip ko, lahat, lumulundag lang ako doon. Tapos mga good 30 minutes, minsan nakakatulog ako, minsan wala, nakahiga ako doon. Fini-feel ko lang how blessed I am. Oh. Na komportable tong higa ko na oh bangon na tama na. Mm. Oh, nakapagpahinga ka na. Ganun kasi hindi not all the time kailangan mo kasi ininin -in, -in yung sakit eh. Mm. Sige daw mo pero kailangan mo bumangon. Mm. o oo, oo, kaya naman para magkaroon ka ng kayakap every good vibes na mararamdaman mo sa buhay mo guys. I-visit niyo na po ang www.salem.ph para makita nyo yung iba't ibang klasing kama na pwede yung higaan from them. Pwede nyo rin silang i-check sa Facebook, um, www.facebook.com slash Salem underscore PH, Instagram.com slash um, Salem underscore PH. And sa TikTok, meron din siya. At madagdag ko lang, no? Sometimes in life, no, pag may pamamaala, may mga pain, hindi mo lang kailangan ng shoulder to cry on. Kailangan mo rin ng, ng bed to lie on. Ah, tama, ba diba? At dahil dyan, siguro ang takeaway ko lang dito sa, sa topic natin na to, ano man yung goodbye na pinagdaanan nyo, yung lahat ng klase, Um always remember the good things. Mm. Masakit man yung paghihiwalay, masakit man yung pamamaalam. lingonin mo yung masasaya at magagandang nangyari kasi hindi siya ibibigay ni Lord for nothing. Mm. It's either for memory or for lessons learned, 'di ba? At saka, sabi nga natin, 'wag niyo kaya mawala yung pain kasi it connects you with that person eh. Mm. 'Di ba? At saka, lagi natin pasalamatan the good and the bad. Mm. 'Di ba? The good and the bad <laughs> Kasi ano eh, talaga eh. Cliché man, people come and go, but life goes on. Mm. And hindi naman buong buhay mo, dadalin mo yung galit o yung sadness because of losing that one person sa buhay mo. Um, pamilya man siya, tao, opportunity man siya. Kasi talagang iahatid ka naman ni Lord kung para saan ka. ba diba? Minsan, it takes a lot of sacrifices, um, goodbyes, and hellos. Ganun naman ang buhay eh, Kung may nawawala, may darating. Mm, -mm. ba diba? so be thankful for the good things and um, learn from the bad ones kung meron man ako naman ang take away ko lang from this conversation is um, always when when you experience pain because of goodbye expect no less than it is painful you're never gonna have a goodbye na happy At a, unless it's a happy context di ba siguro secondly um, don't force parang recovery from goodbye, always give yourself the time, the the ability to recover no matter how long it takes mm -hmm. para para makarecover kayo. Saka moving on, carrying on in life despite the goodbye doesn't always mean na magiging masaya ka the same way as you were before. na Napag-usapan na namin na yung pain because of goodbye is a sticky note. If you keep it that way it's your choice pero if you can remind of yourself of the love through that pain that's one way to carry on as well and maraming tao nang carry on because of that otherwise you are forgetting the people that you lost. Oh, ang ganda nun. Hi, kaya naman. Isa na ata ito sa isang magandang conversation ng goodbye. Uh Oo, -oh, dahil nakapag-extra strong coffee din ako kaya. Oo. Ah, huh! uh -oh. <laughs> uh, dahil diyan? Um, sana nagustuhan nyo yung usapan namin about goodbyes and kahit pa paano maging magaan yung mga goodbyes na pinagdala nyo sa buhay nyo. Dahil sa ngayon, goodbye lang tayo sa ngayon pero magbabalik pa po tayo sa iba pang mga usapan. Kaya naman, i-share nyo na po ito sa mga friends nyo para marami na tayong magkwentuhan ng iba't iba pang topics na siguradong makakarelate kayo. I-share nyo, create kayo ng maraming Facebook account, share oh, nyo, oh. comment kayo. Oh. Sabihin, nyo, sabihin nyo rin sa... Joke lang yun. Sabihin oh. nyo rin sa amin kung paano nakakatulong yung yes. pinagpag-uusap namin. We, we would love to have that conversation online too. We will try our best to mm. to to throw down, uh, throw throw, throw, down. throw out comments. Mm -mm. Let's have a conversation. Sabihin nyo rin sa amin yung stories nyo. We'd love to hear that. Yun. Yan. At dahil dyan, magpapalang po kami at abangan nyo po kami sa susunod pa nating usapan. Paano? Bye guys! Bye.